So hello guys, nandito tayo sa favorite spot natin dito sa Neapolitan, malapit sa SM Fairview. So ito, bisa nakikita nyo guys, ayan. Pero huwag kayong magpapaloko guys, hindi ZX6R yan. Ito ay 2022 Kawasaki ZX25R. So itong video natin guys, basic review lang naman ng super bike na to or ng big bike na to. At konting comparison lang naman sa aking Kawasaki Ninja 400 na 2023 model. So ayun, hindi tayo magbabay the book ngayon guys, dahil hindi natin masyadong kabisado yon. At ang mahalaga lang naman sa akin ay horsepower nilang dalawa, Kawasaki Ninja 400 at netong ZX25R, at saka yung pinagtatalunan nila na sinasabi nila na mahina daw ang torque netong ZX25R. So yun lang naman tayo magbabase, kasi yung iba nating specs medyo hindi na natin kabisado. Magbibase na lang tayo sa kung anong nararamdaman ko sa motor na to compare sa Kawasaki Ninja 400 ko. So, tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda yan. Para sa akin guys, sobrang perfecto ng hugis niya. Ayan o, diba? Walang pangit na angulo siya. Sobrang ganda niya o, diba? Picture perfect talaga siya. Yung gulong niya pala guys, pinalitan na to, 160/60 to. At ito 120/70. Yan ang gulong niya. Compare sa Ninja 400 ko, ayan. Oh. Compare sa lapad nila guys, mas malapad to para sa akin kaysa sa Ninja 400 ko. At dito naman guys sa ulo niya, ayan. Ito kasi medyo may butas to eh, pero mas malapad yung sa Ninja 400 ko. Sunod naman na napansin ko guys is itong panel gauge niya guys. Medyo nakaangat yung panel gauge niya guys kumpara sa Ninja 400 ko. Sa Ninja 400 ko kasi medyo nakababa. Ito naman guys, medyo nakaangat siya. Pati itong mismong ulo niya. Pinagtabi ko kanina yung Ninja 400 ko, tsaka ito. Mas mataas talaga yung ulo niya, mababa yung sa Kawasaki Ninja 400 ko. At saka dito guys, dito sa part na to guys, medyo mataba siya dito sa part na to. Mas mataba tong ZX25R kesa sa Kawasaki Ninja 400 ko. So ayun. So para sa akin mas maganda hugis nito. Kahit sa angulo to guys, walang tapon. Ayan o, ang taba. Dito pa lang guys, dito pa lang, sobrang lapad na niya tignan. When it comes naman dito sa handlebar niya guys, mas mababa to ng sobrang konti lang kumpara sa Ninja 400. So itong basic review guys is based lang sa nakita ko at nararamdaman ko guys. Yung seat height naman niya guys, mas mababa to kaysa sa Ninja 400 ko. So hindi ko kasi kabisado guys talaga yung mga specs niya, di ba? Wala akong time kabisaduhin yon. Yun lang naman, ito lang naman yung mga nararamdaman ko sa motor na to. Sa mga napapanood ko naman na review guys, kahit panoorin ko, kahit sabihin nila yung size, mga strokes, valve, mga ganyan, hindi ko rin naman maintindihan. Tanga talaga. Tanga. Kaya mas prefer ko na lang sabihin sa inyo kung ano yung nararamdaman ko sa motor na to kumpara sa aking Ninja 400. Mas okay yun, di ba? So ito naman ang sound check niya guys. So kumpara pala sa Ninja ko, ito sa Ninja ko kasi di ba dito pinipindot. Ito kasi malupit na, pang big bike talaga. Yan, cold start. Ayan, tunog niya guys. Inline 4. Ayan o, nakikita nyo, apat ang tubo niyan. Sa Kawasaki Ninja ko o Ninja 400 ko is dalawa lang. Ito apat. So yan, pinagkaiba nilang dalawa. Tignan nyo rin yung sound nila. So ito ma-bass. Diba? Sobrang ganda ng tunog. Tsaka napansin ko pala, itong monoshock niya dito, ewan ko anong tawag, monoshock ata to. Tanga talaga. Basta ito guys, nakaganyan guys. Di
ko alam kung anong ano yan eh, nakaganyan. Yung sa 400 ko guys, nakatayo. Yan, di ba? Ganda ng tunog. By the way guys, ang height ko pala is 5'7" and a half. Yan. And ganito yung itsura ko guys kapag nasa ZX25R ako. So feeling ko bagay na bagay talaga sa akin. Feeling ko bibilhan ako ng asawa ko nito. Pala guys, papalabas tayo dito. Mahina lang ano natin, mabagal lang tayo. Low RPM lang. Pinagalitan ako kanina ng guard. So may auto blip na pala to guys at quick shifter. Sa mga hindi pa nakakalam ng auto blip guys, kahit di ka na mag clutch, kapag magda downshift ka pwedeng pwede. Sobrang smooth. Sa quick shift naman, kapag mag-change ka ng gear pataas, hindi mo na kailangan gamitan ng clutch. Parang ganito. O, diba? Ganun siya guys. So dito tayo daan guys. Ito naman guys yung quick shift. Hindi ko na kailangan mag clutch. Downshift. Diba? Yun ang auto blip. Ito quick shift. Quick shift. Downshift. Auto blip. So yun guys, pagdating naman sa horsepower nila, so pasensya na kayo guys kung di nyo ako masyadong naririnig ha. Sobrang ingay kasi talaga nito eh. So pagdating sa horsepower nila guys, sa Ninja 400 ko meron siyang horsepower na 44.8 at papalo yung maximum power niya pagdating ng 10,000 RPM, while itong ZX25R hindi naman nagkakalayo, meron siyang 43.5 horsepower pero papalo pa yung max power niya pagdating pa ng 15,500 RPM. So yun yung pagkakaiba nila. Pagdating naman sa torque guys, medyo malayo. Dahil sa Ninja 400 ko merong 37 Newton meter at papalo yung maximum torque nya pagdating lamang ng 8,000 RPM guys. Pero itong ZX25R meron lang siyang 21.2 Newton meter ng torque at papalo pagdating pa ng 13,000 RPM. So ibig sabihin lang nun guys, panalong panalo talaga yung Ninja pagdating sa arangkada at sa bilis. Pero kayang-kaya din naman siyang unahan at lagpasan ng Ninja, I mean itong ZX25R kapag duluhan na. Tinry ko to kanina, bilisan. May pagkano nga talaga yung torque nya sa low RPM, pero mararamdaman mo talaga siya kapag high RPM na yung arangkada nya. Okay naman para sa akin, which is hindi naman ako ganun nagmamabilis. Tsaka ma-enjoy mo tong motor na to guys. Kahit mabagal, napakaingay. Di katulad guys sa mga higher CC, mararamdaman mo lang or maririnig mo yung scream nya kapag high RPM na. So ito low RPM pa lang, nag-iingay na. At saka ang init ng ang init ng duga ng hangin dito sa bandang pa ako guys. Yung singaw nya. Sa Ninja 400 ko hindi ko naman masyadong ramdam. Dito naman sobrang ramdam ko ang init sa paa.
Para ka nagtotorotot dito guys. Para ka laging may dalang torotot. Lalo na kapag binilisan. Yun o, torotot. Tsaka yung mga nagpapabomba guys, hindi kong naririnig. Lalo na kapag sobrang ingay kasi talaga nito. So hindi ko pala napatay yung signal light. Pasensya na kayo. Parang kahit na mas malakas yung torque or arangkada na itong Kawasaki Ninja 400 ko, na-enjoy mo naman tong ZX25R dahil sa tunog niya, diba? So parang okay lang din naman kahit di ganun kalakasan yung torque, kahit mas malakas syempre yung Ninja 400. Pero kasi diba, yung saya kasi na binibigay na ito talagang solid. Madali lang din naman siya isingit-singit sa traffic. Tsaka isa pa guys, medyo malakas siya sa gas dahil inline 4 siya. So kahit na medyo malakas din siya sa gas guys, hindi na nagmamatter yung kilometer per liter na ito guys. So happiness per liter nang mararamdaman mo dito guys. Kasi bawat piga mo ng silinyador, sobrang ganda ng tunog. Kung nagtataka kayo guys bakit may ganitong ZX25R, so ang totoo guys, nirenta ko lang to. Bali yung Ninja 400 ko guys is dun ko muna iniwan para kapag binalik namin to, mabilis lang din kami makakauwi ng asawa ko. Napanood ko na to guys. Napanood ko na sa video to ni Bims TV guys. Unang test ride niya ng ZX25R, makalipas ng ilang buwan, bumili siya ng sarili niya. Naku po, mukhang delikado. So yun lang naman, basic review lang naman at konting comparison sa aking Kawasaki Ninja 400. So kahit pa paano, diba, nagawa ko ng video or nagawa ko yung video na gusto ko, comparison ng Kawasaki Ninja 400 ko compare dito sa ZX25R. Oh, yung auto blip. Ganda, ganda ng turotot ko. So yun lang naman yung vlog natin ngayon guys. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. So yung nakikita nyong bilog na dyan, yung logo ko ng channel ko, yan, pwede nyong i-click kung hindi pa kayo nakasubscribe. I-ask kayo mag-subscribe niyang bilog na yan, kaya i-click nyo na. So yun, maraming salamat sa mga magsusubscribe. So dito na lang yung vlog natin ngayon guys. Maraming salamat sa panunod nyo guys, sana nag-enjoy kayo.